Naharap sa reklamo sa Ombudsman si Caloocan Congressman Dean Asistio. Ito'y kaugnay ng umano'y ghost flood control project sa kanyang distrito. Ang detalye sa Politico Update ni Joan Manalo. Sinampahan ng mga reklamong graft, malversation at falsification of public documents si Caloocan 3rd District Representative Dean Asistio sa Office of the Ombudsman ngayong araw. Kaugnay sa mga umano'y ghost at anomalous flood control projects sa kanyang distrito na nagkakahalagang 79.2 million pesos. Ayon sa complainant na si former Caloocan City Mayor Reynaldo Malonzo, idineklarang kumpleto ang mga proyekto pero wala naman daw nakitang pisikal na istruktura. Ipinapakita rin daw sa mga dokumentong hawak ni Malonzo ang anyay isang systemic pattern of corruption sa mga infrastructure projects sa distrito na nakatanggap daw ng pondo mula sa gobyerno pero hindi naman naisagawa. Kabilang dito ang 6.7 million peso road and drainage rehabilitation project sa Carmelite Village, Barangay 187. Flood control structure sa Barangay 187 na nagkakahalagang 19.2 million pesos. 11.7 million peso road construction projects sa Barangay 159 at covered court rehabilitation projects sa Barangay 187 na nagkakahalagang 9.7 million pesos. Merong ghost, merong sa tingin namin talagang anomalous. Pero yung portion pa lang yon, marami pa kaming nire-review doon sa District 3 ng Metro Manila DPWH. 6 na private contractors din ang inireklamo ni Malonzo sa Ombudsman at maging ang district engineer ng DPWH Metro Manila 3rd District Engineering Office. Tingin ni Malonzo, may sabuatan sa pagitan ni Asistio at ng DPWH Metro Manila officials. Wala na mga amin na congressman na sila yung proponent nun pagka nagigipit na eh. Pero pag umarap sila sa tao, sinasabi nila sila nagpagawa ng proyekto na yan. Kasama ni Malonzo ang isang witness na nagngangalang Byron Tolentino na anyay makapagpapatunay ng mga inirereklamo laban kay Asistio. Itong aking witness, ito yung talaga nakakita ng mga anomalya ron. Alam niyo ba ginawa rito? Binaril ito. Ilang beses binaril. Panawagan ni Malonzo sa Ombudsman, suspendihin ang mga respondent kung kinakailangan at panagutin ng naaayon sa batas. Politika ang nakikitang motibo ni Asistio sa reklamo ni Malonzo na tingin niya ay balak siyang habulin sa susunod na eleksyon. Giit ni Asistio, walang ghost project sa kanyang distrito. Isa si Asistio sa mga humarap sa Independent Commission for Infrastructure Nobyembre noong nakaraang taon. Matapos siyang pangalanan ng government contractors na sina Sara at Curly Descaya, nasangkot din umano sa flood control scandal. Pero mariin itong itinanggi ng kongresista. Para sa Politico Nightly, Joan Manalo, Billionaire News Channel.